Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Banta ng krisis sa tubig kasabay ng paglakas na ekonomiya, dapat paghandaan ayon sa Abacan River Advisory Council Incorporated. City Market Plaza ng Ciudad San Fernando, nakatakdang magkaroon ng soft opening sa darating na linggo. Pagpapadala ng OFWs sa Saudi Arabia, magpapatuloy na sa Nobyembre matapos ang isang taong deployment ban. Central Luzon nananatiling top producer ng palay sa bansa ayon sa Department of Agriculture. Pagsusot ng face mask, ipagpapatuloy pa rin ng mga Pilipino ayon sa survey ng Octa Research. Ilang nagtitinda ng face masks, nangangamba na mawala ng kita dahil voluntaryo na lamang ang pagsusuot nito. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Hindi inaprobahan sa budget hearing ng House Committee on Appropriations ang dagdag na 12.5 billion pesos na hiling ng Commission on Higher Education at CHED para sa kanilang pondo sa 2023. Sa budget proposal ng CHED, tinapyasan ang nakalaang pondo para sa financial assistance ng mga estudyante. Ang detalye sa ulat ni J.M. De Jesus. Magkokolehiyo na sa susunod na school year ang 17 taong gulang na grade 12 student na si Kenz Manasa na residente ng Guagua, Pampanga. Sa hirap ng buhay at pagtaas sa mga presyo ng mga bilihin, hindi niya alam kung papaano niya ipagpapatuloy ang pag-aaral, lalo na't mayroon pa siyang dalawang kapatid na nag-aaral. Umaasa lamang umuno sila sa pensyon ng kanilang mga magulang. Mahirap po, lalo na kapag at the same time, iniisip yung gastusin. Nakikisabay sa mga ginagawang activities, ganyan, dagdag po sa isipin, ganyan. Pangarap ni Ken sa maging isang engineer, ngunit naiisip pa lang daw niya ang gastos. Sa kursong ito ay tila pinanghihinaan na siya ng loob dahil sa estado ng kanilang pamumuhay. Mahirap po kasi po, lalo na po ngayon yung mga bilihin po ay sobrang taas, hindi po ba? Parang nakakadagdag po talaga sa gastusin. Yung imbis na dati, kasya na yung 100 pesos na baon. Ngayon, hindi na po talaga. Sa pamasahe pa lang ubos na po. Kaya po talaga, yun nga po na mahirap bumalik sa dating normal. Especially ngayon na yung mga bilihin is sobrang taas. Ang mga mag-aaral na kagaya ni Kenz ang kadalas na benepisyaryo ng Educational Financial Assistance Program ng Commission on Higher Education o CHED. Ngunit ayon kay Commissioner Prospero de Vera III ay hindi na sila makakatanggap ng additional na benepisyaryo dahil bigo sila makakuha ng dagdag na pondo sa 2023 national budget. Sa budget deliberation ng CHED sa House of Representatives Committee on Appropriations noong September 9, humingi ng karagdagang 12.5 billion ng CHED para sa 205,584 na additional sanang benepisyaryo ng Tertiary Education Subsidy o TES. Bagamat wala umanong bayad sa mga state universities and colleges, ang TES ay para sa mga college students na naka-enroll sa pribadong paaralan, ngunit walang SUC sa kanilang lugar o di kaya ay hindi na maka-accommodate sa public colleges. The funds are sufficient only to cover the continuing TES beneficiaries. Hindi po kami makakapagbukas ng new application. Wala naman po kaming pondo para sa new applicants. So we can only commit to provide tests to the continuing test beneficiaries for academic year 2022 to 2023. Batay sa datos ng CHED, mayroong higit 300,000 na test grantees para sa academic year 2021 hanggang 2022. Ang 1.5 billion na budget para sa Student Financial Assistance Program ay nabawasan na mahigit 305 million. Mahigit 295.9 million naman ang nabawas sa programa kung saan nakapaloob ang test. Samantala, umaapela ang ilang mambabatas sa Committee on Appropriations hearing ng Kamara na bigyang pansin ng daing ng CHED dahil ito ang kailangan ng mga mag-aaral. Kaya nararapat lamang, Madam Chair, no, na tiyakin natin yung sapat na pondo. In fact,
dapat nga ay ma-reverse ang ganitong proposed na cuts sa financial assistance programs ng SHED. Nananawagan naman si Kens na sana ay reconsider sa Kongreso ang budget para sa subsidy sa mga college students. Pagkakataon na muna ito ng mga mahihirap na estudyanteng kagaya niya na maaabot ang kanilang pangarap sa pamamagitan ng edukasyon. Hindi lang naman po ako ang estudyanteng nahihirapan. May mga ibang estudyante rin po na mas nahihirapan sa akin. So kaya po yung mabibigay, it would be a big help po talaga na ma-burden yung expenses dito sa bahay. JM De Jesus, CLTV News. Kasabay ng unti-unting paglakas ng ekonomiya, asahan na umano ang pagtaas ng demand sa malinis na tubig. Ang pangangailangang ito ay posible munang mauwi sa krisis sa tubig kung hindi mapaghahandaan, lalo na ng mga probinsyang sa groundwater pa rin kumukuha ng supply. Ang banta rin ng water shortage ang isa sa issue na nais tutukan ng Central Luzon Regional Development Council. Narito ang detalye. Ngayong nasa pandemic exit na ang buong bansa, isa sa mga inaasahan ay ang pagsikad ng ekonomiya na may epekto sa supply ng tubig. Hindi lamang umano ang mga establishmento na inaasahang magbubukas ng 100% operasyon, kundi pati na ang mga malalaking negosyo na malaki ang konsumo sa tubig. Sa presentasyon ng Abacan River Watershed Advocacy Council Incorporated o ARAW ACI, sinabi ni Executive Director Minerva Arceo na malaki ang kakailanganing supply ng tubig ng mga golf courses sa Clark, mga real estate development projects at mga water parks. Nandyan din umano ang mga itinatayong pumping station sa malalaking establishmento at subdivision na hindi na monitor ng lokal na pamahalaan. Meron na kaming mga list, no, sa tulong ng Sendro, chine-check namin isa-isa because one of our advocacies din is makapag-inventory tayo talaga. Gaano po ba karaming pumps talaga ang nakatayo ngayon sa Metro Clark, no, lalo sa Angeles City. So marami pong hotels, pag nagtayo sila ng sariling hotel, nagtatayo din po sila ng mga pumps nila, sariling pumps. Hindi lang po hotels, mga subdivisions din po kasama, no? So ang point po natin dito, pag nagtayo ka, ang permit nanggagaling po sa NWRB, hindi po sa local government unit. Okay po? Ang building po from local government. Pero pag pump po yan, water pump, kuha ka sa aquifer, tapos may certain volume yan, gaano karami, dapat po NWRB. Ang isa po sa concern ng ROACI ngayon, dahil po talagang binabantayan natin yung tubig, no? Ang concern natin, hindi po namomonitor lahat ng NWRB ito. Nakatutok ang grupo sa naging resulta ng pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA na kabilang ang Angeles City sa 76 cities and municipalities na high risk sa water crisis sa taong 2025 dahil umaasa pa rin ito sa groundwater supply. At ang epekto nito kung hindi mapaghahandaan ay ang mataas na bayarin sa tubig. Nadideplete ng groundwater natin, ang isa pong nagiging resulta nun, tumataas po yung presyo ng tubig. Ayan. Bakit po tumataas ang presyo ng tubig? Kasi pag na-deplete po yung water table, nag-i-increase po ang extraction cost ng Angeles Water District, kunwari. Tapos po, nag-increase ang extraction cost, mag-i-increase din po yung distribution cost. Ayan, ang current rate po sa Angeles City, according to Balibago Waterworks, is about 25 pesos per cubic meter. Yan, check nyo po lagi yung mga water bills natin, no? So, every year, medyo tumataas po yan. Next. Ang Abacan Watershed ay ang gustong buhayin ng grupo at ang intervention ng lokal na pamahalaan na magkaroon ng surface water supply mula sa mga maitatalagang water reservoir ang gusto nilang itulak. Ayon sa City Environment and Natural Resources Office, ang tree planting activity ay regular na isinasagawa sa lugar upang magkaroon ng sustainability sa likas na yaman ng lungsod. So ang ginawa po ng ating butihing mayor, naglunsad po siya ng water, parang pagkakaroon ng, para ma-preserve natin yung water sa baba. So ginawa po niya, nagkaroon po tayo ng tree planting activities na sinusustain po natin yung mga sa halaman, no? Sa lahat na kasama natin mga stewards, no?
nagbabantay doon. Hindi kasi tawag dito, yung tree planting po natin kasi dito, hindi lang po tree planting ginagawa. Ang ginagawa po natin to, binabantayan po natin sila para po hanggat tumubo, kailangan po talaga itong lumaki. Naka-agenda naman ang Central Luzon Regional Development Council sa banta ng krisis sa tubig. Sa mga naunang panayam ng CLTV News, kay Zambales Governor Hermogenes Ebdane Sr., list priority ito ng ilang mga lokal na pamahalaan. Kaya dapat itong maging bukas na usapin dahil hindi lamang ang infrastruktura ang kailangang tutukan, kundi ang water management. Ang isang dapat na matuunan ng pansin ng hindi lang dito sa atin pero sa lahat ng lugar ay yung magiging problema ng tubig pagdating ng araw. Nakakalimutan natin yan eh. Ang sa katunayan, dun sa mga piri-piri na ng yung mga islands, kailangan pumasok ka pa ng konti para makakuha ng tubig na piting mainom. Dahil may pumapasok na yung tubig alat sa dami ng gumagamit ng tubig. Groundwater. Groundwater, nasisip-sip na rin. Pati yung seawater. Paolo G. Santos, CLTV News. Kinilala na ng National Commission on Indigenous People o NCIP ang Indigenous Political Structure at Indigenous People Organization ng Aita Magansi ng Mabalacat at Mambantarlac. Sila umano ang binigyan ng mandato ng mga Aitang sumasakop sa CADT 025-A na magrepresenta sa kanilang grupo sa mga transaksyon kabilang ng kanilang kasunduan sa Clark Development Corporation. Si JM De Jesus sa may balita. Higit 2 dekada na ang hidwaan sa pagitan ng tatlong grupo ng mga Aita Mag-ansi na sakop ng CADD 025-A sa Mabalacat, Pampanga at Mambantarlac. Itong September 14, natuldukan na ang hindi pagkakaintindihan matapos makumpirma ang kanilang Indigenous Political Structure o IPS at ang Indigenous People Organization o IPO. 44 na kamainan o clans na nagsama-sama at kinilala ng National Commission on Indigenous Peoples at 5 matubag kada kamainan ang kanilang ipinadala para irepresenta ang kamainan sa IPS Council. Actually, ito ay matagal nating inantay, yung ma-confirm ang indigenous political structure ng katutubong Aita dito sa Pampanga, Tarlac. This has been a problem for the last almost 2 decades na nagkaroon tayo ng iba't ibang grupo na siyang namumuno. Naintindihan naman natin yun, pero hindi man pwede kasi na maraming organisasyon, maraming leader. Lahat ng miyembro ng Commission and Bank ay sumang-ayon sa pangangailangan na magkaroon ng IPS at IPO na kinikilala ng NCIP at ng grupong Aita. Ang IPS ang magsisilbing traditional leaders habang ang IPO naman ang secular organization. Sila magre-representa sa kanilang grupo sa anumang mga transaksyon na may kinalaman sa kanilang CADD. Ang indigenous political structure, ito ang tinatawag natin ng mga traditional leaders. Ito yung mga tinatawag din natin ng mga council of elders. Ito rin yung tinatawag natin ng mga customary bearers na mayroong wisdom sa pamamalakad ng mga pamamahay hanggang community. Yung IPO naman, ito yung ating secular na organization. Bilang isang buong CADD na may communal property, sila ay gumawa ng isang organisasyon para tawagin ito na isang legal organization. Magkaroon ito ng legal at saka juridical personality na pwede siyang makipag-transact ng anumang ahensya ng gobyerno o anumang grupo, sila ay authorized at legal. Bagamat formal ng kinilalang IPS ng mga Aita Mag-ansi ay gagabayan pa rin umano sila ng NCIP lalo na sa mga usaping legal at mga kasunduang pinapasok ng mga ito. Yun ang gusto nating mangyari, na makatayo talaga sila sa sarili nilang mga paa. Kudangan nga lang habang nagsisimula sila, talagang kakailanganin pa nila yung suporta, no? Hindi naman kailangan tulong talaga kasi may sarili naman silang mga kapamaraanan. Yun nga lang yung ibang mga usapin, mga legal, no? Kagaya nung susunod na dito, yung pag-ayos natin nung usapin sa CDC, yung sa JMA,
At kakailanganin pa rin ng ating IPS, ng ating IPO, yung suporta mula po sa gobyerno, no, particular sa NCIP. Pagkatapos ng mahabang pulong ng NCIP and Bank, nanumpa na rin ang mga napiling opisyales para pamunuan ng CATI 025-A. Kasi natawa ako ng Diyos. Kasi natawa ako ng Diyos. Congratulations! Si Oscar Rivera ang napiling IPS chairman habang IPO chairman naman si Oscar Dizon. Si Ruvilin Margarito ang tatayong vice chairperson. Makakasigurado po na ito po sa pagbubuklod po namin talagang makakamit po namin ang karapatan na talagang hinahangad po ng bawat isa at syempre po yung kapakanan po ng aming mga susunod na henerasyon. Syempre ayaw na po namin datnan nila yung naging kaguluhan o naman pong hindi pagkakaunawaan sa loob ng aming ancestral domain. So ito po yung simula na talagang kami po bilang mga nayalal na reader, magtatrabaho po kami ng maayos at talagang gagawin po namin ang aming makakaya para po sa magiging kaunlaran ng aming lupaing ninuno. Una raw nilang tututukan bilang isang IPS at IPO ang pakikipag-usap sa Clark Development Corporation kaugnay ng Joint Memorandum of Agreement sa lupang sakop na kanilang CATI na ginagamit na Clark Freeport Zone. Yun pong nasa kontrata po ng Joint Management Agreement, ganyan po talaga yung nakasulat doon. 80% is sa CDC and then 20% sa katutubo. So ito po for 14 years talagang ito po yung kinu-question ng mga kapatid namin katutubo. So magkakaroon po kami ng public hearing ngayong September 22. Dahil sa investigation po ng Joint Management Agreement, inilapit na po namin doon para syempre mapag-usapan po at talagang may saayos po. Yun po naman yung gusto ng buong katutubo na may ayos po ang kontrata ng Joint Management Agreement sa pagitan po namin. Simula na umuna ito ng maayos sa pakikibaka ng mga katutubong Aita Mag-ANSI para protektahan ang kanilang mga karapatan. Patuloy po natin patatagin, palakasin ang bawat isa para po sa magiging kaunlaran ng ating ancestral domain. JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kakulangan sa sanitation inspectors, dapat pagtuunan ng pansin ng LGUs ayon sa DOH. TD Market Plaza ng Ciudad San Fernando, nakatakdang magkaroon ng soft opening sa darating na linggo. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, mayroon umanong kakulangan sa bilang ng mga sanitation inspectors sa mga lokalidad sa Central Luzon. Ayon po yan sa Department of Health Region 3. Hindi raw natutugunan ang ideal ratio ng mga inspectors sa dami ng populasyon sa isang lokalidad. Ito umanong dapat pagtuunan ng pansin ng mga local government unit upang hindi mapag-iwanan ang environmental health protection, lalo na sa kasalukuyan na nandyan pa rin ang banta ng pandemya. Pakinggan natin ang ulat ni Paolo J. Santos. Isang sanitation inspector sa kada 20,000 populasyon. Ito ang ideal na bilang dapat ng mga tinaguriang foot soldier ng kalusugan. Pero lumalabas ngayon na ang ratio o bahagdan ay 1 sanitation inspector sa higit 60,000 populasyon. Ayon ito kay Engineer Allen Indactivo, ang head ng Environmental and Occupational Health Cluster ng DOH Central Luzon Center for Health Development. Sir, sa sanidad po, sa sanidad, the sanitation inspector, 1 SI is to 20,000 population. So malayo. Sa lokalidad po yun, Ngayon, maintindihan nyo na on a national level sa Department of Health, maging sa bawat region, supervisory po ang tinatrabaho po namin. Ibig sabihin, maaaring pagpagawa ng polisiya,
pagbabago ng mga o dagdag pag-update ng mga alituntunin. Pero yung patuloy na tumatrabaho po sa ibaba, dapat po yan ay 1:20,000 population. Nasa mandato ng sanitation inspector ang matiyak ang kalinisan ng supply ng tubig, sanidad sa food and health condition ng mga nasa hospitality industry, tiyakin ang occupational safety ng mga workplace sa malalaking industriya, usapin ng solid waste management at pagsisiguro na ligtas ang kalusugan ng mga apektado ng climate change, gaya ng epekto sa kalusugan ng tao ng iba't ibang trahedya na dulot ng kalikasan. Kahit nasa industrialismo na tayo, patuloy pa rin po na halos sinasabi na ang karamihan ng mga sakit ay dulot pa rin ng ating kapaligiran. Meron nga po magpag-aaral na halos 1/4 or nasa 25% ng mga sakit ay may kinalaman sa tubig, sa hangin, sa environment. At sinasabi nga po sa ating programa na ang environmental and occupational health ay nasa preventive and promotive aspect. At hanggat may iwasan po natin yung mga sitwasyong tayo ay magkasakit at dumating po sa gamutan, mas mainam po sana. Yun ang hamon na we cannot imagine even yung pong ating mga infectious program, yung mga communicable, at yung pong mga nagiging lifestyle diseases po ngayon, yung mga non-communicable, ay malaking patuon na rin po na sinasabing ito raw po ay malamang mahigit na dulot mula sa ating environment. Ngayong nasa pandemic exit na ang bansa, apela ng Department of Health sa mga local government units na bigyan ng prioridad ang mga personnel na nangangalaga ng environmental health protection. Dahil kung mapapalakas ang kanilang hanay, ay magiging mataas ang kamalayan ng mamamayan sa pagpapahalaga ng sanitasyon na nauuna ang kalinisan sa kapaligiran para sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan. Paulo G. Santos, CLTV News. Nakatakdang magkaroon ng soft opening ang City Market Plaza ng Siyudad San Fernando. Alamin po natin ang paghahanda ukol dito mula kay Ginoong Roy Pasumbal, ang tumatayong focal person ng City Market Operations Division ng Siyudad. Magandang gabi po sa inyo, Sir Roy. Welcome po sa CLTV News. Mapagpalang gabi po sa inyo, ma'am. Pati po sa mga staff po ninyo, pati na rin sa mga taga-subaybay natin ng CLTV. Isa po magandang gabi at mapagpalang gabi po sa lahat. Sir Roy, yes po, higit 2 buwan pa lamang din po kayo, no? Bilang focal person ng City Market Operations Division. Kasabay po kayo ni Mayor Vilma Kadubag na naupo sa katungkulan. So far, kumusta naman po ang ilang buwan po ninyo sa trabaho? Well, sa unang-una po, ma'am, gusto ko magpasalamat sa ating butihing Mayora Vilma Kaluwag dahil po sa tiwala na iniatang niya po sa akin sa isang malaking responsibilidad. Siguro dahil na rin sa nakita niya po sa akin ang dedikasyon at kagustuhan nating makatulong sa ating mga kasamahan na nagtinda. Sa tutulang po, dati rin po tayong nagtinda na lumaki sa palengke, nagtinda po kami ng mga gulay, pati na rin po ang aking amay dating pulis po ng syudad. Kaya po yung natin, malasakit po natin sa ating mga nagtitinda, pati sa ating mga Fernandinos, hindi po naalis yun mula pagkabata hanggang po ngayon tayo lumaki. Opo. Kailan pong target opening ng City Market Plaza? Ma'am Jen, actually malugod po namin gustong ipabatid sa lahat na ating minamahal na ating mga Fernandinos na sa darating na September 18 po, isasagawa na po natin ang ating soft opening ng ating Market Plaza. Gusto ko lang po natin linawin na ang soft opening po ay isang parang dry run lang po natin ito. Kumbaga para po ito isang paraan para makita natin yung mga dapat nating ayusin, saka natin mga patungkol sa operasyon natin, saka sa sistema na ipapatupad natin para maging maayos, saka yung seguridad po ng ating mga namimili at nagtitinda sa Market Plaza. So far po, kumusta naman po ang ginagawang paghahanda bago po itong soft opening, no? Sa September 18 po yan. Marami po tayong ginawang paghahanda. Actually po,
dahil sa sipag po ng ating Mayor Vilma Kaluwag, halos araw-araw po nagme-meeting po kami para lang po masigurado natin na matugunan yung mga pangangailangan po ng mga nagtitinda sa palengke. Isa po sa ginawa namin, una, kinausap po natin yung mga nagtitinda po natin, tapos pinabatid po yung mga tunay na regulasyon na dapat po natin ipatupad sa kanila na dapat nilang sundin kapag sila po ay lumipat. Pangalawa po nito, humingi rin po kami at si Mayora ng unawa at kooperasyon. Dahil po sa kagustuhan niya talagang mapaganda lahat ang palengke, meron pa po tayong konting mga abala habang sila ay nagtitinda kasi patuloy po natin i-develop ang ating palengke. Ngayon po, sa Ibig sabihin, ongoing pa po yung construction. Meron pa po, dahil po alam naman po natin na isang instruktura, hindi naman po natatapos lahat doon. Kuminsan kahit po paglipat po natin doon natin makikita yung mga ibang bagay na pangangailangan po natin. Sa mga ganong paraan, na-adjust po natin, na-develop po natin kung may mga kailangan pa natin additional na dapat gawin. Actually po, sa ngayon po, napakasarap ng ambience po ng Market Plaza, parang piyesta. Dinudumog po ng mga tao, nakangiti. Nag-i-start na po silang mga nagsisilipat at nag-aayos ng mga paninda nila bilang paghahanda po sa gagawin nating soft opening. So sinasabi ho ninyo may mga tenant na, no? As early as now ang nakalipat dyan po sa bagong palengke. Nasa ilan po ba itong mga pinag-uusapan nating tenant na ito? Majority po, ma'am. Actually, isa pong nagtulak na nag-joke sa ating mahal na Mayora na makalipat. Marami po ang lumalapit sa kanya na sana makalipat na bago pa man po kapaskuhan dahil yun lang po yung paraan nila o yung panahon para makabawi naman sa mga nakaraang pagkalugi nila dahil po sa pandemya. At dahil po doon talagang pinagsumikapan po ng ating Mayora na talagang gawin ang lahat para po matugunan po yung pangangailangan na yun. Ngayon po nakikita na po natin kahit mga ngiti po ng mga nagtitinda natin, nakakaalis ng pagod. Kumusta naman po, Sir Roy, yung clearing operation naman around the public market? Siyempre, importante rin ho yan, lalo na oras na kapag binuksan na ho yan, yung pong andyan yung parkingan, para po maging smooth din yung magiging opening dito pong ating public market. Ma'am, yung po mga temporary stalls po natin, meron pong schedule na isinagawa kami para po i-dismantle natin o alisin po sa daan para po yung darating nating soft opening maging maaliwalas po tulad nga po ng gusto niyo, pati po yung traffic at yung mga taong mamamalengke, hindi po sila mahihirapan. Kumbaga, pati na rin yung kaligtasan nila para po kung sakali yung mga balakid o mga nakaharap po, maalwan po silang makakapasok sa palengke po natin na tinatawag nating Market Plaza. Panghuli na lamang po, Sir Roy, ano po inyong mensahe sa mga Fernandinos at vendors na naghihintay para po dito sa pagbubukas ng City Market Plaza sa syudad? Well, kami po, buong staff po, buong administrasyon po ng ating kasalukuyang administrasyon, nais po namin magpasalamat sa buong may kapal. Nagkaroon po kami ng pagkakataon na makapaglingkod po sa ating mga minamahal nating Fernandinos. Nais din po namin magpasalamat at sa unawa at suporta po ng ating mga tindera na konting mga support po nila sa mga konting mga problema pero naayos po natin. Yung mga problema po nila, nadinggin po natin ngayon po kasalukuyan. Yung inihiling po nila sa ating Mayora, nandito na po, mag-i-start na po ang ating palengke. Pero rest assured po, hindi po titigil ang ating administrasyon. Kung ano po ang ikakaganda ng Market Plaza, tuloy-tuloy po nating pagsisilbihan ang ating mga nagtitinda, pati rin po yung ating mga namamalengke para sa kanilang seguridad. Kaya po muli sa mga lahat po na nakikinig, mga kabalen, mga ka-Fernandinos, inihingi po namin, sana supportan po natin yung ating mga palengke para po yung mga nagtitinda natin, makabawi naman po sila kahit paano at lumakas yung ating mga palengke. Saka rin po sana maging kasama po namin kayo para sa kaayusan at kalinisan ng ating mapapanatili sa palengke po natin. Yan lang po. Kumaga, bakal po salamat at saka po God bless all po sa lakas na binibigay po sa atin, ma'am.
Maraming salamat po, Sir Roy, at good luck po sa opening. Opo ma'am, basta yung pong ni Mayora, Fernandino ka, kaya ka. Kaya po, asahan niyo po, sigurado ang serbisyo. Totoo po yun at galing sa puso, may malasakit. Salamat po. Alright, thank you very much po, Sir Roy. Mga karehiyon, Roy Masubal, ang tumatayo pong focal person ng City Market Operations Division ng syudad. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagpapadala ng OFWs sa Saudi Arabia, magpapatuloy na sa Nobyembre matapos ang isang taong deployment ban. Central Luzon nananatiling top producer ng palay sa bansa ayon sa Department of Agriculture. At 4 na suspect sa pagtutulak ng droga na naboso sa Bataan. Manatiling nakatutok at magbabalik. Nagbabalik ang CLTV News. Tatanggalin na ng nasyonal na pamahalaan ang deployment ban sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa Saudi Arabia. Ito po ay pagkatapos magkasundo ng Pilipinas at Saudi government sa ilang kondisyon na magpapabuti sa kalagayan ng mga OFW. Ang detalye sa report ni JM De Jesus.
Overseas Filipino worker sa Saudi Arabia ang 49 years old na si Alvin David. Taong 1998 nang siya ay magdesisyon na lisanin pansamantalang Pilipinas upang magbanat ng buto sa Saudi Arabia dala na rin ang kahirapan ng buhay. Siguro that time na-encourage din ako na-encourage ako ng kaibigan. Eventually, yung kahirapan dito sa Pilipinas, nung nararamdaman na kaya parang nagustuhan ko na rin na talagang sa Saudi Arabia, I mean, malaki. I mean, in terms of salary, compare mo dito, nung nagtatrabaho ko dito, ang laki ng pagkakaiba. Nakaranas ng diskriminasyon pero kinaya niya ang lahat ng hirap basta't para sa kanyang pamilya. Marami din umano siya mga kaibigan na mas malaki na pagdaan ng hirap. Yung hindi nagpapasahod, and then actually sa mga kaibigan ko lang, kung magpasahod minsan, kaya nga tinulungan nga namin, no, ang sahod nila is ATM after 3 months. Yung bang abbreviation na na ATM, yun ang nila. Tapos magbibigay ng sahod half of the month lang. Yung kalahati lang. Ang problema na nabanggit ni Alvin ukol sa hindi tama at wala sa panahong pagpapasahod ang isa sa mga ulat na nakaabot sa ating gobyerno. Nasa bilyong piso mo noong halaga ng hindi nabayarang sahod ng OFWs, maraming report na pagmamaltrato sa mga domestic helper at ng kontrobersyal na pang-aabuso umano ng isang retiradong general sa ilang manggagawang Pinoy. Pagkatapos ng halos isang taon, inanunsyo nitong September 13 ni Migrant Workers Secretary Susan Tutz Ople na tatanggalin na ng Pilipinas ang deployment ban sa Saudi. Magsisimula ng muli ang pagpapadala ng mga OFW sa nasabing bansa sa November 7. Nagkaroon na raw ng bilateral talk sa pagitan ng Pilipinas at Saudi kung paano mapabuti ang kalagayan ng mga OFWs. Ilan sa mga ito ay ang insurance para sa hindi nababayarang sahod, nasa oras na pagpapasweldo, pre-termination ng kontrata kung may report ng pang-aabuso. Malaking ginhawa umano ang lifting ng deployment ban dahil sa Saudi Arabia ang nangunang destinasyon sa mundo ng mga OFW. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nitong 2020 mayroong humigit kumulang 470,820 OFW na nakabase sa Saudi. Magandang balita ito para kay Alvin dahil nagbabalak siya magbalik ng Saudi. Kahit mahirap ang buhay, malayo sa kanyang mga anak at asawa, ay handa raw siya magsakripisyo para mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Kasi yung mga anak ko is meron pa akong maliit eh. Kaya, at nag-aaral pa sila 3. Kaya dito kasi on my age parang hirap ng makakita ng trabaho. Unless na makapag-business. Ang problema lang dito sa business, napakalaki ng kompetisyon. Hiling naman ni Alvin na sana ay matutukan ng mga pangunahing problema ng mga Pinoy OFWs tulad ng pagmamaltrato at mabagal na pasweldo. Good news yan, no? Pero sana maganda yung agreement ba ng between ng bansa, dalawang bansa, both parties, sana magawan ng maayos na kontrata yung both parties. Samantala sa napipinto pagbubukas ng deployment sa Arab country, sinabi ni Ople na gagawa ang DMW ng mga paghahanda kabilang ang pakikipagpulong sa mga local recruitment agencies upang pag-aralang muli ang mga alituntunin. Sinabi rin ni Ople na inaasahan nila magiging fully automated ang proseso ng deployment ng Pilipinas sa katupasan ng susunod na buwan. Inaasahan din ng departamento na makikipag-ugnayan ng Technical Education and Skills Development Authority upang makapag-deploy lamang ng mga well-trained na manggagawa. Pag-aaralan din ng mga opisyal sa Saudi Arabia ang mga panukala ng Pilipinas. Isa na rito ang mga pamantayang itatakda sa paglikha ng blacklist at whitelist mga recruitment agencies. Sinabi rin ni Ople na babalik siya ng Saudi Arabia sa December 5 para sa kanilang regular na joint committee meetings upang matiyak ang compliance sa mga ginagawang kasunduan. JM De Jesus, CLTV News. Nananatiling number 1 producer ng palay ang Central Luzon. Batay po ito sa latest monitoring ng Philippine Statistics Authority sa second quarter ng taong 2022. Tumaas din umano ng 70,000 metriko tonelada ang naging ani ng mga magsasaka sa rehiyon kumpara sa nakalipas na taon. Ayon sa Department of Agriculture, resulta umano ito ng paggamit ng hybrid seedling na inumpisahan ng ipamahagi sa mga benepisyaryo ng kagawaran. Narito ang report ni Paulo G. Santos.
Sumampa sa 1,134,900 metric tons ang ani ng palay ng Central Luzon ngayong second quarter ng taong 2022. Kumpara sa nakalipas na taon na parehong panahon na nasa 1,041,700 metric tons. Ito'y batay sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority Regional Statistics Office Service Office Central Luzon o PSA-RSSO. Ang aning palay ng rehiyon ay katumbas umano ng 27% ng total production sa buong bansa. Ayon kay Department of Agriculture Regional Director Chris Pulo Bautista, consistent ang gitnang Luzon sa pagiging number 1 na rice producer ng bansa. Consistent na number 1 tayo. Tayo ang leading producer ng rice. Almost 20% ng national production nanggagaling dito sa Central Luzon. Isa sa mga nakikitang dahilan na pagtaas ng ani ay ang paggamit ng mga magsasaka ng hybrid seedling o punla ng palay. Halos 8.9% ang increase ng palay sa rice granary ng bansa o ng Nueva Ecija at sumasabay naman dito ang lalawigan ng Zambales. Sa kabila ng mataas na produksyon ay hindi naman umano masasabing kumikita ng malaki ang mga magbubukid dahil malaki ang gastos sa pagtatanim. Yung pangangailangan ng Central Luzon, nasisilbihan natin 100%. Yung excess natin na another 100% is napupunta sa Metro Manila. Mostly Metro Manila ang supply natin. Nakapagtala naman ng pagbaba ng produksyon ng palay ang Pampanga, Tarlac at Aurora. Samantala, nasa 1 bilyong piso naman ang alokasyon para sa subsidy ngayong taon para sa mga magsasaka na inaalalayan ng gobyerno sa gitnang Luzon upang tumaas ang kanilang ani. In terms of subsidy, ang laki ng pondo natin sa subsidy, halos 1 billion dito sa Region 3. In terms of seeds, fertilizer, machineries, sa research. Kung sa usapin ng rice sufficiency base sa konsumo ng mga taga Central Luzon ay halos may sobra pa umano kaya naibababa ito sa ibang rehiyon, partikular na sa Metro Manila. Yung pangangailangan ng Central Luzon, nasisilbihan natin 100%. Yung excess natin na another 100% is napupunta sa Metro Manila. Ayon kay Bautista, naglalaro ng 19 pesos ang magandang bentahan ng farm gate price ngayon sa palay. Ngunit hindi pa rin umano ito nagiging sapat dahil sa inflation sa agricultural inputs ng mga magsasaka. Paolo G. Santos, CLTV News. Kaliwat kanan ay kinasamahan traffic operation ng mga otoridad sa Central Luzon bilang bahagi ng kampanya kontra illegal na droga. Itong Miyerkules, 4 na kataong kalaboso sa lalawigan ng Bataan matapos pamahulihan ng umano'y droga. Na-corner mga suspect sa Barangay Pantalan Bago sa bayan ng Orani, Miyerkules ng gabi, September 14. Kinilala ang mga suspect na sina Romar Peña, 29 years old, Ramil Ocampo, 23 years old, Joven Lalican, at ang 57 years old na babaeng suspect na si Telma Lalican. Ang 4 ay pawang mga residente sa bayan ng Orani. Nasamsam naman sa mga suspect ang 5 sachet na naglalaman ng 13 gramo na hinihinalang shabu, assorted drug paraphernalia at ang buy-bust money na ginamit ng nagpanggap na buyer ng droga. Ang entrapment operation ay pinangunahan ng PIDEA Bataan, Bataan PPDEU at Orani MPS. Maharap naman sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang 4 na arestadong suspect. Sa pagbabalik ng CLTV News, BBM naglaan ng 1 trillion pesos na pondo para sa mga LGU sa 2023 national budget. At pagsusot ng face mask, ipagpapatuloy pa rin ng mga Pilipino ayon sa isang survey ng Opta Research Group. Ilang nagtitinda ng face masks, nangangamba na mawalan ng kita dahil voluntaryo na lamang ang pagsusuot nito. Manatiling nakatutok at magbabalik. CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita para makamit ng mga local government unit ang inclusive at sustainable na paglago ng ekonomiya ng bansa, naglaan ng Department of Budget and Management o DBM na aabot sa 1 trilyong pisong pondo para sa local government units
Sa taong 2023, ay kay Budget Secretary Amena Pangandaman, nasa 962.2 billion ang total allocation para sa LGUs na naglalayong mapalakas ang pagsisikap ng mga lokal na pamahalaan na independenteng makapaghatid ng mahalagang serbisyo sa kanilang nasasakupan. Ang nasabing halaga ay katumbas ng 18.3% sa kabuang mahigit 5.2 trillion proposed national budget para sa susunod na taon. 820.27 billion ang nakalaan para sa National Tax Allotment alinsunod sa isinasaad ng Mandanas Garcia Supreme Court ruling. Aabot naman sa 28.88 billion pesos ang nakalaan sa Local Government Support Fund o LGSF na 10.91 bilyong mataas kumpara sa 17.97 or 17.97 billion pesos sa taong 2022. Naglabas po ang Octa Research Group na isang survey kaugnay ng pagiging optional o voluntaryo na lamang ng pagsusuot ng face mask. Batay sa lumabas sa resulta na pag-alaman na patuloy unong gagamit ng face mask ang marami sa mga Pinoy. Sa kabilang banda ay kinabahala naman ang mga nagtitinda ng face mask ang posibleng pagbaba ng kanilang kita. May detalye na balitang yan si Karen Laurillo. Malaki pa rin umano ang bilang ng mga Pinoy na patuloy na magsusuot ng face mask sa kabila ng optional o voluntaryong paggamit nito. Batay sa ginawang survey ng Octa Research Fellow na si Ranjit Rai, lumalabas na 28% umano ng mga respondent ang nagsabing magpapatuloy sila sa pagsusuot ng face mask. Isang taon pagkatapos ideklara o ituring na kontrolado na ang COVID-19. 16% naman ang nagsabing magfe-face mask pa rin kahit nakalipas ang 2 taon at 18% ang nagsabing magpapatuloy sila sa pagsusuot ng face mask makalipas ang 5 taon kahit ituring na kontrolado na ang coronavirus. Sa naturang resulta, napatunayan umano ng survey na mayroong konsensus sa mga Pinoy na ang pagsusuot ng face mask ay mahalaga at hindi na raw kailangang pagsabihan o himukin pa ang mga ito. Isinagawa umano ang survey noong April 22 to 25, 2022 at iniulat naman ito sa isang forum na naganap nitong Martes, September 13. Isang araw matapos ipasa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order. Sa ilalim ng Executive Order No. 3, pinapayagan na ang voluntaryong pagsusuot ng face mask sa mga open space at outdoor areas na may magandang ventilasyon. Gayunpaman, hindi pa rin ito angkop o ipinatutupad sa lahat. Po yung ina-announce ng DOH ng voluntary wearing of face masks provided kung kayo ay immunocompromised, seniors or hindi kumpleto ang bakuna, kailangan pa rin po mag-face mask or strongly encourage ang face masks. Masks shall continue to be worn in indoor, private or public establishments, including in public transportation, by land, air, or sea, and in outdoor settings where physical distancing cannot be maintained. Kaugnay nito, kinuha rin natin ang opinyon ng ating mga kabalen. Nila hanggat may COVID-19, magsusuot pa rin daw sila ng face mask. Ay ako po, hindi pa po ako susunod doon kasi meron pa naman po lalo na kami na-experience po namin kung paano maging positive. Kasi hindi pa natin masabi na under control talaga yung ngayon eh. Kasi kahit konti meron pa rin nagkakaroon ng mga positive na COVID. Pag outside, masusuot pa rin ako. Lalo na sa crowded na lugar, masusuot pa rin ako. Protection pa rin dahil hindi pa rin natin alam kung talagang wala na yung virus, wala na yung COVID. Samantala, nangangamba naman ang ilang nagbebenta ng face mask. Ngayong voluntaryo na lamang ang pagsusuot nito. Ayon sa ilang nagtitinda na ating nakapanayam, nababahala raw sila pagkat malaki ang naitutulong nito sa pantustos sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Medyo matumal ng konti, hindi tulad ng dati. May bumibili, madalas maraming bumibili ngayon, pailan-ilan na lang po. Monday, marami pa pong bumili noon ng Monday. Tapos nung the next day, yun.
bagsak na, nalaman nila na voluntary na lang. Bumagsak po talaga yung benta namin. Sa ngayon po, halos matumal na po, hindi gaya dati. Talagang bagsakan yung presyo. Pinapaubos na lang halos yung mga face mask. Sobrang matumal, sir, na umina na po. Yan lang pong pag-asa namin para makabenta sana. Kaso, wala na. Sobra ng tumal. Sa datos ng DOH nitong Miyerkules, September 14, mayroong 1,709 na bagong kaso ng COVID-19 at umaabot sa kabuuang 24,139 ng aktibong kaso sa bansa. NCR pa rin ang may pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso sa nakaraang 2 linggo na may 9,235. Sinundan nito ng Calabarzon na may 3,746 at dito sa Central Luzon na may 2,276 na kaso. Samantala, binigyang din naman ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na dapat maging bahagi na rin ng buhay ng mga Pilipino ang pagsusuot ng face mask sa kabila ng mandato. Aniya, mahalaga pa rin umano kung may proteksyon kapag nasa high-risk areas, tulad ng matataong lugar, enclosed spaces, public transportation o lugar na mahina ang ventilation, lalo na ang mga immunocompromised, may sakit o nasa bahagi ng risk population. Karen Maurilio, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o habagat pa rin po nakakapekto, lalong-lalo na po dito sa may Southern Luzon, Visayas at the western section ng Mindanao. Samantala po ang active severe tropical storm ng Madol ay namataan na po sa layong 1,850 kilometers dyan po sa may silangan ng extreme northern Luzon at nagtataglay na po ng lakas na hangin na umaabot ng 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 115 km per hour. Po ay kumikilos pakanluran hilagang kanluran sa bilis lamang ng 15 km kada oras. Sa ngayon po ay malayo pa naman ang bagyo pero hinihila na po nito unti-unti yung habagat na siya nakakaapekto nga po dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Zambales po, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Aklan, Antique, Negros Occidental, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Maula po ang papawirin dyan na may mga kalat-kalat na mga pagulan, paghidlat at pagkulog. Po ay dulot nga ng habagat o ng southwest monsoon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maula po ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, paghidlat at pagkulog, especially po sa bandang hapon o gabi. Ito po ay dulot din ng mahinang southwest monsoon o habagat at ng localized thunderstorm. Ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa, kaya pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan. At yan ang balita ang nakakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.